So, mag-house tour tayo ngayon. Ayan yung house. Actually, malaking space na. Si mother, si manang. At, ito yung fish pond. Hindi pa kami nakakapaglagay ng isda. Tapos, bawal umupo dyan kasi may puno ng nyog. Mawagsakan ka dyan. Ako putulin na. Ay, si Kuya Nonoy, si Kuya Yayo. So to, dyan pwede kumain kapag sa labas. Then, ito yung kawa bat. Uy, Wonder Woman. Bakit dito meron? May swing. Pwede ka mag-barbecue. Then, ito yung pinaka-favorite na spot ko. Yan. Actually, ginawa yan para sa akin. Ang ganda kasi to, pag ito yung view mo, kapag nakahiga ka dyan, view mo yung kawabat, at saka yung pine trees, mga puno-puno. Then, ito yung door. Pag pumasok ka, may powder room. Kasi, para hindi na lahat diretso doon sa loob ng bahay. Kung gusto mo lang naman mag-CR. Tapos ito yung sa pandor. Living room. Yan, indoor plants. Dining table. Yan. Then, ito yung kitchen na malinis. Tapos may dirty kitchen din doon. So, ito, bubuksan siya. Basta nabubuksan siya. Ganyan. Pwede ka dyan magkape. Yan. May space lang. Ito, kwarto to ng caretaker. So, nagre-repair pa sila. Ito yung... Ay, hindi pala ito kwarto ng caretaker. Ito pala yung dirty kitchen. Pag halimbawa may handaan. Storage room. Then, akit tayo sa taas. Ito yung stairs. Actually, ito kapatay yung ilaw. Ito yung isang room. Wala lang cover kasi general cleaning ngayon. Yan, CR. May bathtub. May ganyan. May paganyan. Ganyan. Ito yung may view sa labas. Siyempre aircon. Kahit nasa Tagaytay ka dapat may aircon. Nakalak. Ibig sabihin, huwag pasukin pag nakalak. Yan. Then, this is
the other room. Dati black to. Pinaganyan na lang namin para medyo mas malinis tingnan. Then, ito maganda to. Ang ganda ng cabinet. Then you have the view of taniman ng pineapple over there. Yan. Na hindi pa rin nakabukas ang ilaw. So, nag-general cleaning ngayon. Then, meron si Erwin sa taas para hindi ka nabababa. There, pinaka-importante ang water heater at bidet. So, tatlo yung room. Ito yung isang room. Yung may paganyan. May paganyan sila. Tapos, ganyan din yung ilaw. Tapos, ano yung mga old style na ganyan? Na, bawa, dyan kayo may kapartner ka. Dyan mo itatali yung dalawang paa, yung dalawang kamay. Tapos, ito yung may view ng pinyahan, which is nakalock. Ito yung may veranda. Ayan yung pinyahan. Yan. There you go. Ba't ba nakakalimutan ko laging buksan yung ilaw pag pumapasok ako? Anyway, tatlo yung room. Parang 10 to 15 ata ang kasya dito. So basically safe naman kasi naka-grills lahat at saka pati yung veranda. Kita nyo naman nakalock. Ayan. Pakundo! Ayan. Diyan yung labahan. Hindi tayo pupunta doon. At hindi ko na kayo iikot. Ayan. Safe naman yan. May ganyan. Then, ayan nga po. Si Kuya Nonoy. May kausap. Yaya. Ayan si Kuya Beto. Si Kuya Beto ba to? Ate Rhea. Ayan yung view ng... Bili na rin kayo ng ano nito. Ay, di pa? Baka ano yan, hintayin na sa Bili na rin kayo ng size. So, ayan. Ayan. Naikot na natin. Ay, may isa pa pala akong hindi napapakita. Yung... Pogon. Actually, mahangin talaga dito. Lalo na sa gabi. Medyo... Ito pala yung kwarto ng caretaker. Tsaka papasok dun sa... Ito. Ito yung Pogon. Sabi kasi sa akin, dati daw tong... dati silang restaurant. Alam mo yung mga bahay na kino-convert into restaurant na cafe, ganun. Dati. Kaya malaki yung space nila kasi, tsaka ang laki ng kitchen, di ba? Kasi dati silang nagki-catering. So dati, dyan, puro table ata dyan, yung mga nagbe-breakfast. Yan. Dalawang putlon. Ang sa Tereya. Ano, buhay pa? Buhay pa sir. So, ayun si Madam. So yun lang. Sakto na natin 10 minutes bago natin isarado. Labas na dito. Ito yung mga kapitbahay ba?
Ito yung, ayan o, malapit lang kami sa main road actually, ayan lang. Ayan lang siya. Parang garing